Welcome back to my YouTube channel. Today, tuturo ko sa inyo paano paggawa ng virtual classroom gamit ang Bitmoji. First step is, kailangan natin pumunta sa Google, piliin ang slide, then, blank sheet. Ngayon, burahin natin ito. Yan, delete. And then this one, delete. Para maging blank lang siya. The next is go to background, choose image, Google image, and then i-type ang wall and floor background. Floor background. Ngayon, kailangan pumili na kayo dyan. Gusto nyo yung design, then insert. Done. And kung ayaw nyo naman tong background niya, pwede natin palitan. Ito lang sa shapes. Then, select the area you want to change. And then, i-fill natin yung color. Fill natin yung color. Pumili lang kayo dyan ang gusto nyong kulay. And then insert image, search the web, and then don't forget the word transparent. And let's choose a whiteboard. Yan. Maraming mga design dyan. Then insert, and then i-adjust nyo lang yung size according sa gusto ninyo. And then insert, image. Kung anong gusto nyong i-add sa classroom ninyo. Let's say, for example, alphabet chart. Okay. Then insert. Choose and then insert. And then, ayan. I-adjust nyo lang yung batay sa size na gusto ninyo. And then, ganun ulit. Insert, image, search web, and then, edit lang natin ito. And, let's choose a bookshelf. Maraming mga designs dito. Pwede kayo mamili. Then, insert. Select and insert. And then again, yan. Batay sa size na gusto ninyo. Then, bahala kayo kung anong gusto nyong i-add sa inyong classroom. Then, let's add some window. Yan. Then, insert. Kung ayaw nyo naman yung color, pwede rin yung palitan. I-adjust nyo lang. Then, pwede nyo palitan yung color nito. Dito tayo sa format option. Pumili kayo dyan ng gusto nyong kulay. Yan, meron na tayong window. Ngayon, maglagay tayo ng kung anong makikita ng bata. Labas ng window. Okay. Say playground. Yan. Okay, select and then insert. Ngayon, i-resize natin siya ng sakto dun sa window. Ngayon, para maging makatotohanan ito, ng order and send backward. Yan, para nang nakatingin sa bintana. Next is another, kung ano pang gusto nyong idagdag sa classroom ninyo. Let's say plants. Select and then insert. And i-resize nyo lang siya. And then i-position nyo kung saan nyo gustong ilagay yung plants. Ilagay natin siya dito. Then image again, ganun ulit. And let's say table. Add tayo ng table.
select and then insert. Ayan. Then, mag-add tayo ng, let's say, insert, image, search the web, and then, hanap tayo ng rug. Ayan. Then, kagaya ng mga nauna, i-adjust ulit natin. Papansin nyo na sa likod yung paanong table. Kaya i-order natin siya, bring forward. So, ayan. Para nang nakapatong yung legs ng table sa ating rug. Then, magdagdag tayo ng clock. So, ayan. Pili tayo dito ng gusto natin. Ito na lang ang pili. Ito. Yan. Choose and then insert. Then, i-adjust lang natin siya. Yan. Siyempre, hindi naman ito makukompleto kung wala tayong picture. So, yan. Ang ating Bitmoji. So, ito na lang ang pipiliin ko. Ito sa ating Chrome extension. Select tayo dyan. Then, ito na lang. I-drag lang natin siya. Then, kagaya ng mga dati, i-adjust lang natin siya. Yan. Yan. Papayatin natin si teacher. Yan. Mag-insert tayo dito ng text box. Then, let's say, welcome. Type tayo dito, welcome. Then, i-adjust lang natin yung font niya. And then, pwede rin baguhin yung color. At i-center natin siya. Okay, ayan na. Tapos na ang ating virtual classroom. Pag natapos na kayo, pwede nang click yung present. That's it. Okay, ang ating virtual classroom. If you find this video helpful, please don't forget to like and subscribe. Yeah.